Oh, may unggoy. Oh, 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 oh. Oy! Thank you! What's up guys, for today's video mangunguha tayo ng ano, kudit-dit daw sabi ni Canter Francis. Hindi ko alam yun. Sa natin Canter Francis, Canter Arnold, Canter Brian guys, stay tuned. Dito lang pala kami mangunguha. Ayan o. Nakakapit lang sa kahoy. Malapit lang. Yun daw yung ano, nakakapit sa kahoy na para siyang tawag dito. Mushroom ba? Lapayag, tudumutang. Pagalan ka rin. Nga, sumurot ka ka. Oh. Ganda na eh. Ayun ta. Ayun ta na. Ape, wala dyan yung Wala yung Team Manaw. ayun ta mo. Sumurot ka kami. What's up guys? Ito nakakapit sa natumbang mangga. Nakakain daw to eh, sabi nila. Pero ngayon ko lang alam. Ito oh. Ayun oh. Tawa, makasunod kayo. Naiwas ito Ah. eh. Naka thumbnail eh. Nakakain to pala ka. Ano to? Ding-ding. Sarap to. Ayun, nangunguha na yung akin. Mga dalawang kasama ko. Tatatlo kami. Wala yung iba. Ito, nakakain pala. Masarap to. Parya. Palay o Palaya. daon ng malunggay. Marunggi. Rugi. Doon, dami oh. Luto-luto ng stick. Ay, nagod din eh. Mga gayam ete oh. Sinong may gusto dyan? Oh, sino may gusto daw? Oh. Ganyan nyo, titigan nyo yung aming kinukuha mga hunter. Ano? Oh. Titigan nyo. Kanya nga to. Anong muli ka? Walang alam amin. Karo ka mag. Katagbirok ti Parya. Oh. Luto tayo, mangal daw tayo. Kasano malasin na nadadaalin? May alat na dagitoy. Dito. No. Sa tong uri ng ano mga hunter. Halaman. Tigayang amaw. Dito dadaalag ito yun. Dagitan niya, kita na lang Victor kita lang. Napadasan mo ang kastin? Na? Napadasan mo? Iwas edi boy. Ito yung kinakain ng ano, mga mahirap. Mahirap na nila lang. Oh, may unggoy. Oh, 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 oh. May unggoy. Ito. Nakakain daw mga to. Comment down below kung ano talaga yung totoong pangalan nito mga hunter. Hindi namin alam. Dito kasi sa Ilocano daw is kudit-dit. Agit amin dito Victor, may kita eh. Kita na pura. No, dami pala. Ano? Hindi ka umuli, baka Oo. mapag-lis na. Pakapay ko matukol ah. Manggaman ginakatinagat ka din, manggaman ito pakatinagat. Ito nawanan no? Helap. Oh. Oh. Kain pala to. Nakakain pala ka. Parya lang naman. Oh, tapos ang mix daw nito ang sahog mga hunter is ampalaya, yung dahon mga hunter. Tapos puso ng saging daw. Tapos ano? Tawag dito, malunggay, yung dahon. Ulong kimarunggi. Ito yung mapuputi daw yung pinipili nila Canter Arnold tsaka si Canter Francis ito. Kasi ito masyadong matanda na daw. Ano, lumaki na masyado.
Diyan, merenda. Utang. Ang galupitan. Ay. Adoan. Nagpili lang ng amin ang. Basta lang ang dapat yun eh. Bastoy. Dapat jaret. Pagkita ni Bito, pagkita ni Maligiti yan eh. Pagkita ni. Hindi mo. Tangkad kita kayo noon eh. Parang kinan. Pagkain ng mga probinsyano. Probinsyana. Ito. Ano yung tawag nito? Kanong pa ni usapan ko. Mungkang lang. Ha? Mungkang lang. Oo, kal. Baka damanin. Oo kayo. Muna ba yun na bag na ko? Hanggang na parang. Manuwik adjacent. Taipas man tayo matibulong ito. Tikitan na. Nabiga. Ito Yeah. kita na. Sige ito. Apig, malmalam ka nagkuligligan. Ha? Spasa magami. Palusam na 50. Shen. Kurbadaan, Shen. Huhu. Nah? Sana kayo garo gitu sa tin. Pinakang kutat. Oh, madami na oh. Ano madiatan? Ayan, nagkulang. Nainitan lang. Ay, Ito, nainitan to. Ito eh. Fishing alasag. Jay, Fishing alasag. Jay. Unjay. Dati dakkalan 30 kilos. Ay, di ba nagpanit? Tabukol. Nagudwa Japan nila po tataya nagpapakas Jay daman amin. Ganda na natawan. Awa. Lima bagma. Alam mo na pa, darap. Hotdog. Kanin gado. Ni mas mula taya. Si amang luto ah. Sika. Di par waro pang luto ah. Kanya. Mga rumong tao. Nasa siya. Yan yung aming hanging bridge. Mga hunter. Ayun, baboy ka. Woo! Mo? Eto, wala kasi kaming tulay dito. Hanging bridge pa yung apport ng barangay namin. Mga hunter. Kasi ano, malit na baryo lang kami. Mga hunter. Yan o. Hanging bridge. Papunta sa kabila. Doon na yun, may highway na doon. Dito talaga wala. Bihira lang ang motor dito. Tawag ka. Uy. Nanta, adito ni. Ito ang palaya. Wild ampalaya. Mulat ka dyan ng Kinukuha mga. ni Canter Arnold. Ito di iyo dito magjajanan na di ko. Tani ugo ni. Ikat tubo. Ya. Oh. Na hindi ka panam pinuunan. Ito guys, ganito na to. Ibenta mo na. Ito mga lagyan ni Pino. Te. Iyo mo. Siguro ka daw dupit to eh. Tuntuin niya. Ampalaya lang sahog nito. Ampalaya is the best. Yes. Kasi parehong ano, walang asawa ang mga to oh. Mga bitter. Ganun talaga mag-sponsor ng mga account. Hirap ano.
Mag-asawa pag walang trabaho. Baboy ka nga talaga din. So ayan mga hunter, kulang daw yung ampalaya namin. Kukuha kami doon ay Hunter Kevin. May tanim siya ito sa gilid ng tindahan niya. Yan o. Hoy, pinaalam nyo na. Naalam ko lang dito sa puno yan. Magtatao kayo pa riyan. Baga mo natin puno. Guyo dun oh. Oh. Ninanakaw mga kanter. Hindi, pinakalam ko sa puno niya. Oo. Ano yun? Oh. Ampalaya para sa mga bitter. Ito mga to, si Arnold tsaka si Hunter Francis. Parehas na nagkasyota yan ng taga Saudi. Lingid ka pa yan. Te. Yun yan. Tuwalatan sa panagaronan. Oh, ito oh. Tinatanggal na ni Hunter Arnold yung mga dahon niya. Ha? Ha? Na? Kasi ito hindi na pwede, hindi pwede yung ito oh. Yan, hindi pwede yan. Dahon lang talaga. Ito, nakagawa namin ng apoy. Maglaro tayo sa apoy mga hunter. Ayan mga hunter, naglaga muna kami ng tubig para para uminit. Tapos ilalagay namin to para ito kasi mga hunter makunat. Kaya ilaga muna sa tubig para lumambot mga hunter. Oh, ayan oh, nilalagyan na ni Hunter Francis ng bagoong mga hunter. Ayan. Bagoong. Lagyan pa ito natin yung channel ko na. Oo. Limpalipan dati. Sa bagbag-go, mapikinan na ba mo yung litro sa bagbag-go? Medyo na yung sabi. Pero lalagay na yung inanaganitan. Kudit-dit mga hunter. Oh. Yun. Oh. Oh, oh. Wow. Wow. The burger so? Pay madumot tayo. Anak mo yun. Takal kata pagkupan nyo. Siguro yun, natakal pang lauya mo dati. Lauya mo. Dito si Hunter Fox oh. Fox. Parya. At ito na nga mga hunter, nilalagyan ng magic syrup ni Hunter Francis to. Oh. Yung si Hunter Arnold oh. Amoy usok. Yan. Tapos ang uli mga hunter, ito na. Pag malapit na maluto. So antayin lang natin mga ka-hunter. Ito, ilalagay na yung ampalaya mga hunter. Oh. Yo. Oh. Wow. Wow, sarap na, sarap. Sarap, sarap. Antayin na nating maluto. Tapos na.